Hi guys, bali ngayon for today's discussion, i-discuss natin about kung ano yung mga starting set ng Rage Fighter, Blade Knight, at Grow Lancer. Kasi sa ngayon, dun sa YouTube channel natin, may mga nagtatanong pa kung ano yung mga item na gagamitin nila. Bali, i-discuss natin isa-isa. Yung mga hindi ko nabanggit na mga class, i-upload ko siya sa susunod, pangalawang part nitong tutorial natin. Simulan na natin. Bali, ang una nating i-discuss is Rage Fighter. For Rage Fighter, ang mga unang set na pwede sa inyo ay Vega and Charmers. Ipapakita ko sa inyo. Bali, i-search nyo sa auction, ito, Sacred, tapos i-click nyo itong Ancient. Ayan, lalabas na dito yung dalawang set na sinabi ko. Vegas Sacred at saka Charmers Sacred. Nung newbie pa lang ako, ang ginamit ko nun Vega. Ito siya. Ayan yung mas prefer ko kumpara dito sa Charmers. Pero meron din naman mga tao na gumagamit ng Charmers. Ang pipiliin nyo guys, kung medyo pang matagalan na, ganito. Dapat yung ano niya, increase niya, plus 10, then meron siyang luck. Ayan kasi yung mga medyo mahal eh. Tingnan natin kung magkano yung plus 9. Plus 9. Yan, minimum min level 9. Para lumabas yung mga plus 9 natin. Yan. Yung sa Vega, 15B... 14, ayan, mga ano na yan. Solid na yan, pampalevel. Tsaka medyo makinang na yung character nyo katulad ng parang ganito, to. Si Seiko Mode ng Powered By. Ganyan yung itsura. Pero itong set niya na yan, tingin ko, tingnan natin yung mga particles. Plus 11 na yan. Hindi ko lang alam kung Vega or Charmer siya, pero naka-Ancient set. Ancient set siya, then plus 11. Punta naman tayo guys sa pang end game set ng Rage Fighter. Bali, tatlo ang pagpipilian ninyo. Isang Phoenix Soul set, isang Sacred set na excellent, then Tigris set. For PSS set guys, tingnan natin kung magkano yung presyo or kung ano yung meron sa Phoenix Soul set. Check natin yung luck. Then minimum level is 11. Kasi for end game, pinakamagandang ups talaga ng set ninyo 11, 13, then kung sobrang rich kid kayo 15. Sobrang mahal na ng 15. Itatanong, may mga nagtatanong kung bakit 11 or 13. Bakit nga ba? Isang dahilan dito at pinakadahilan kung bakit talagang 13 yung pinakasagad na item is etong damage decrease. Kung mapapansin nyo, etong plus 13 na Phoenix Soul Boots, plus 13 siya tapos yung damage decrease niya 7%. Hanap tayo ng plus 11. Medyo mabagal yung internet. Hindi na gumalaw. Eto, 11. 11. Wala akong makitang plus 11 na may damage decrease. Okay, ito. So, kung mapapansin ninyo, yung plus 11, damage decrease niya 5% lang. Ayun na yung pinakasagad. Then, pagdating sa plus 13, 7% siya. Kaya, mas prefer ng mga tao yung endgame set na plus 13. Punta naman tayo sa Sacred Parts. Sana meron pang nagbibenta para makita ninyo.
Search ulit natin sacred, then click lock, click excellent. Okay, isa to sa pinaka example natin. Kasi yung sacred parts na excellent, meron siyang tatlong uri na pwede ninyong gamitin for PvP. Isa dito yung HPDD, ayun yung may additional HP na 4%, then 5% for damage reduction, HP ref, ay 5% pa, 4% lang pala guys, sorry. Parang katulad nito. Ayan, katulad niyang set ko, sacred part na HPDD, 4% na HP, then damage reduction niya din 4%. Okay. Tapos yung isa, HP ref. May makikita ba tayong HP ref dito? Parang wala akong makikitang HP ref dito. Okay, wala. Bali, HP ref yung isa, tapos yung last, DD ref. Damage reduction, then damage reflection, ito. Plus 11, 5% yung damage reduction niya. Ayan. Punta na tayo guys sa Tigris set for Rage Fighter. Hanapin naman natin ngayon ang Tigris. Tigris. Okay. Katulad nito. Ito yung pinakapang end game na talaga pagdating sa 380 set. Yang plus 15. Pero dito sa set na to, or I mean sa part na to, dapat yung seed niya dapat level 3 yan. Dapat level 3 yung seed niya. Kung mapapansin niyo guys, pag nag-search tayo ng seed, ayan, level 1. Seed Sphere 1. Lahat ng mga Seed Sphere level 1. May mga nagtatanong, paano ko po i-upgrade yung seed? Ito ang kailangan ninyo. Seed Sphere Rune. Mali, ayaw niyan lumabas. Subukan natin sa Sphere Rune. Okay. Ayan. Medyo pricey talaga siya. Madalas, binibenta yan 10B, isang piraso. Sa pag-upgrade, kailangan mo ng 10 piraso. So, kailangan mo ng 20 pieces para makapag-upgrade ka ng isang seed into level 3. So, sa Tigris, okay lang na pang endgame, pero kailangan level 3 ang seed. And then, pwede rin naman ganito guys. Level 1 yung seed mo pero plus 13. Pero talagang pinakamaganda talaga dito sa set na to, level 3 yung seed. Ayun na yung mga pang mga ano, may kaya talagang bumuo ng set. So overall sa set ng Rage Fighter, ang may re-recommend ko sa inyo, Phoenix Soul. Ayun yung parang pinaka sa akin, pinakamaganda. Pumunta naman tayo sa weapon ninyo. Ano ba yung weapon na maganda para sa Rage Fighter? Isa to, Phoenix Soul Star. Phoenix Soul Star na merong SD Ignore Rate. Kailangan guys, ang equipment ninyo para maging or para mapalabas ninyo yung SD Ignore, kailangan ninyo ng
plus 13. Kung plus 11 yan, SD reduction rate lang yung lalabas. Kaya pinakamaganda talaga yung plus 13 for endgame. Isa to. Ang pangalawa natin ay Blood Angel Claw. Kayo na bahala mamili kung may pang-budget kayo ng excellent or yung normal lang. Minimum level 13 kasi dun lang talaga yung SD. Bali ayun yung normal BA. Ito naman yung XBA. Ito ginamitan siguro to ng Mysterious Stone kasi 3 option eh. Ayan, kung makikita ninyo etong EDR tapos HP yung isa niyang option tapos plus 13 with this SD ignore 1500 bless. So kung medyo tight kayo sa budget, mamili na lang kayo kung normal BA or yung Phoenix Soul. Bali for next discussion naman natin is for Blade Knight. Blade Knight. Nakalimutan ko pala guys, for additional lang, ano yung wing? Ano yung kailangan ninyong wing for endgame? Ito, ang kailangan ninyong wing for endgame. Plus 13 with luck, then ignore defense rate. Kung medyo tight kayo sa budget, maghanap kayo ng wing na walang luck. Walang luck pero may ignore rate. Eto. Kaso hindi siya plus 13. Pwede na rin yung plus 9 kasi yun sa akin plus 9 lang din. Basta may ignore rate ayun yung tatandaan ninyo kasi malaking bagay yung ignore rate eh. Katulad nyan, meron kayong dalawang claw. 10 plus 10, 20. Kasama pa itong ignore rate ng wing ninyo, halos 25. Kasi kapag ka may ignore rate kayo guys, nakikita nyo yung bar na dilaw na yan. Pagka pumasok yung ignore, diretso sa HP. Kaya pwede kayong makapang one hit. Minsan ako, nawa one hit ako ng mga Rage Fighter. Hindi naman one hit, pero isang combo lang. Pagka pumasok yung SD ignore nila kasi hindi na dumidirekta dun sa dilaw.